Number 3, we have apple donaire. Sports boxing. Oh, boy, nag-sex ang boxer, no? May mayoy, nagamo siya kuhan eh. Kumas-kumas na gini. Ay, bro, nari ko siya kontra naman. Hala, di ako kontra. Sabay rin ka rin gagawin. Number 6. Number 7. Ready, ready, sit down. Number 8. 8 and 9. Mahal sa 8 and 9 oy. Mahal sa 8 and 9 kay 3 of 4. 3 of 4. 3 of 4. 3 of 4. Sit down. Okay.
by the way, we would like also to acknowledge Marginals Bachoy na ni-watch na ito karon. And we'd like to call Sir Wens Marte kay naa siya'y taga-ang award. Sir Wens, marami sa kasi Sir Wens sa stage kaya taga-ang award. Balik ko na po ha, kining ato intro pa lang ni ang show karon yung July 26. Amo na sila i-briefing ang dili sa ibuhos tanan. Patilaw lang sa. Pero sa 26, hindi ko makita ang pabrahagay yun. Sir Wens Marte, kaya si Sir Wens, kaya siya'y, kung natin i-announce ang result ron sa Best in Sportswear. A winner for the sports competition. Secret lang. May assist si Sir Wens Paliuti. Sir, wait ha. I-assist kayo ko. Down, assist si Sir Wens Paliuti. Kaya basaan ko. Sa tanaw na ito, kinsa iyang choice na ihatag na award. Ano? Aswerte ba ka ni? And wala oy. Okay. Again, shout out na sa tanong mga kuan mga stalls karon. Ay, may palipay. Thank you, Sir Wills. For natin siya taga-ang award po karon. May ato pa i-announce ang result. Pasakaon na itong mga judges kaya mag-picture kaya natin photographer para ma-post natin. Ang winner kay si number 1 and number 3. Wala kanindot sa stash. Sir, picture sa Sir Wens. Sir, sa tunga sa 1 and 3 forward mo. Kaya natin photographer. 1 and 3 sa tunga. Patungin si Sir Wens sa center sa kanyang Sir Wens. Sir Wens sa center. Kaya naman tayo photographer. Si Axel. Dali yung rocket. Okay na na. Sige na. Kung mga sexy ba na nila, eh? 1 of 3 ang napilian. So, ang 1 napili sa likod, pag pinikatay na lang mo. Sorry ka, ayun dahil. Practice. Hello! Nakakas na po mo. Nabitsuran ba? Hindi palapig na. Pasabugin tayo. Thank you, Sir Wens. And judges, masaka sa stage maniho. Judges, masaka sa stage. Marginals Bachoy, thank you. Another award, may ang Katatawanan Choice Award. So sa mga ibang picture judges, kuha na si Axel kay Nanya Fine. Katatawanan Choice Award to receive 500. Congratulations, Katatawanan Choice Award. Nakadawang ng 500 is candidate number 4. Sir, picture, sir. Sir, picture sa sir. Naliti siya ni mo kay binukso dito ko lukas dagat. Kahawad ba? Paging Maymay, dali sa kay. Paging Maymay, kaya po. Sir, katabisan, thank you kayo, sir. We will announce the result karon pero ang stash of cash the 26 pa. So di na to, ato na i-announce diretsyo ang award. Ngayon pa sa
tabulate aning ato ang tabulator. Best in sportswear is candidate number. Wait, sa may gagan. Nasa mi pasalamatan o acknowledge. Kaya gi-invite kami sa August 2 sa Kalubian Leyte. So, ang mudaot aning hudyaka po, dadon og Kalubian Leyte. Kaya na kayo hudyaka sa Kalubian. Chef Bona. Sakto ba ko? Ada pagpakan, Chef Bona. Kanang first na stall, gini kanang blue. So, ang mudaot aning pohon sa hudyaka na doon sa Kalubian Leyte sa August 2. Best in sportswear is candidate number. Kisay ganahan ninyo. Best in sportswear is candidate number. Ang iyang sash of cash kay sa 26 na ihatag. Congratulations. And we'd also like karang mga stalls na naroon diri at the same time, pasalamat sa tas sa Chibugan. Ang Chibugan gano'n niya. Ang Chibugan po ni Sevi and Clay. O karang mga stalls, kaya lang magbubuka ako at sa mga names. But again, congratulations, our best in sportswear. And by the way, magpasalamat po dahil ko sa atong Mayor, Mayor 6 de la Victoria for allowing us sa atong sportswear. Supposedly sa 26 Mountain pero para na lang tayo night karon. Thank you kayo, Mayor 60 de la Victoria. Best in sportswear is candidate number. Who's your man? Candidate number. Candidate number 4. By the way, si number 4 kay mo itong wild card. Congratulations and see you on July 26. Thank you so much, candidates. Thank you very much. Maraming salamat sa tanang judges. Thank you, guys. See you